Good morning mga kabro, kabagis. Nandito po tayo. Magandang umaga po dito sa US. Magandang gabi po dyan sa Pilipinas at sa Asia. Maglilitsyon po tayo ng baboy, Filipino traditional lechon. Ito po yung mga order po nila po ito kaya lechon ako. First time ko na mag-live, first time ko na magkuha ng pound per pound na lechon po na nirekadoan ko na po yan, tapos sinet up ko po. Yan po. Start po tayo. God bless you all. Please like, comment, subscribe. Kung bago lang po kayo sa channel ko, lalagay po tayo ng oil. Yan po ng mantika. Hindi olive oil, kuha nyo po. Hindi yung nasa nyo po kung paano yung paglilito nyo. Dito kasi manipis lang yung balat nito eh. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas, makapal po yung taba kaya crunchy po ang mga lechon dyan. Pag mag-shrink ng ganyan yung bababa po yung taba yung ganun. Ito ang mga lang ganito, point lang something less than 10 cm ata yung kakapal lang taba. Yung balat ay yung matagal na ako naglilitsyon dito, mahigit 8 taon. Parang order lang, tapos pa sa party sa mga kababayan nating mga Pilipino rito sa overseas po. Tapos ngayon lang ako na first time na magawa ng pound for pound ba. Subukan lang kung marami namang nag-order, naka-reserve na yung mga iba. Nagmi-message kung meron pa. Sabi ko sa next time na lang po yung mag-i-con ko na lang ini. I-post ko na lang sa account ko. Sa ko ito, Karoba Kusina. Yung ginawa ko pong account. Tamang-tama, time check po tayo. Tamang-tama na tamang-tama na alas 7 pasado po. Kasi sa paglilitsyon po, yung naobserban ko, nasa inyo po yan eh. Lagyan nyo pa ng lagyan nyo ng maraming, para sa akin, advice ko lang sa mga naglilitsyon, kung gusto nyo magnegosyo yung lasa ba. Tapos yung ingredients, lagyan ng maraming ingredients. Nasa inyo yan kung anong ilagay yung ingredients. Kasi iba-ibang paglalagay dyan eh. Kasi yung mga basic lang na nilalagay pag naglilitsyon kayo, mga sibuyas, luya, bawang, tapos may mga asin, bitsin. Hindi ako nagbibitsin kasi inahabol ko na lang sa herbs, tapos yung mga ibang ingredients. Yan yun, sisiksik yung sarap ba ng lechon. Tapos binababad ko yung lechon bago madaling araw, mga alauna, ganun. Lagay ko na yung ingredients, tamang-tama tapos pagtatahi. Yan, yung lahat na ingredients nyo po, absorbin yan sa loob. Yan po ng asin lang.
iodized salt ang ginagamit ko. Minsan may nag-order ako sa mga Filipino or Asianist yung salt galing dyan sa atin sa Pilipinas. Alam na. Yan, kung may mga mag-birthday o kwan, may mga order din sa naka-loaded na yung sunod-sunod na buwan yung may order sa akin. Hanggang sa bago mag-December po. Yan. Itong katapusan meron na naman po isang ganito. Pastime lang po pang kwan dito sa overseas po. Extra income lang pang dagdag sa kaunting kinikita. Weekend ganun ang kwan po rito. Kasi kalimitan busy mga tao tapos yung schedule po. Walang itong kwan, nilitsin ko more than 50 pounds. Dati-rati, kung may mag-order, 65 yan. Abot ng 65 to 75 pounds. Kalakihan na ginagawa ko po. Sikis lang po. Salamat po sa nanonood. Shout out po sa inyong lahat mga kababayan. Kung saan man kayong bansa nagtatrabaho, ingat po kayo palagi. Tapos pag ito spring kasi rito, magsa-summer na. Pag dito po kami sa Kentucky. Mga maski alas 8, alas 9, alas 10 ng gabi, lalo pag pakuha ng summer, ang araw po mataas pa rin. Mataas, tapos maliwanag pa yung mga ganong oras. Alas 7, napakaliwanag po rito. Hindi ako pwedeng yung mag-music kagaya nag-music ako nung mga nakaraan, na-copyright ako. Hindi ko po nag-adjust po ako ng bagay live naman itong mahirap na kasi pag makuan mo yung may stricto yung YT. Kaya konting ingat po lalo pag yung pagkukuha ng sounds. Total yung mga iba kasi nagbabayad ka tapos para makapag-upload ka ng magandang music o background pa. Yan, pag itong mga spring o summer, ang ginagawa namin rito, gardening, tapos nag-ayos ng mga bahay-bahay, sa sariling bahay, ganyan, sa surroundings, tapos outside naman, nagkakamping yung mga bata, tapos youth count sa church. Tapos minsan lumalabas po kami rito sa ibang state. Minsan mag-travel po kami sa Chicago, 5 oras. Kung dito sa sa part ng Louisville, pagpunta kaming Florida, magpasyal lang beach, 16 hours, dire-diretso yan. Pahinto ka lang sa mga restroom, ganun. Drive lang. Tapos naka-reserve na yung papareserve ka na lang yung titirahan mong doon sa pagdating mo sa Florida, ganun. Mahirap din. Kailangan pag mag-long drive ka, kailangan kondisyon yung katawan mo, nakatulog ka, yung hindi ka ba puyat, para safe palagi, tapos alert po sa pagdadrive. Kasi bilisan ng kwarito pagdadrive. Kailangan bagay, maski sa ang bansa, ay mga Pilipino sumusunod yung regulation dito, policy rito. Siyempre, dayuhan naman tayo. Kaya, sunod palagi ba? I-check po natin. Tapos mamaya magkape po tayo.
Kaya dito lang sa likuran ng bahay to, dito po ako naglilitsyon, dito nagluluto, barbecue, tapos may fire pit kami dyan, nagbobonfire pag sa gabi. Mahirap talaga yung live ba? Hindi ako palaking to kasi. Tapos pag busy, may susunod na pagkatapos nito, yung live sa mga susunod na araw, yung excuse me, may naka-ready na i-upload ko ba yung paggawa ng authentic igado ng mga Ilocano. Kami ang data yung Ilocano yung kon. Kaya yung pag-upload ko pa. Maganda kasi yung process pag magluluto kayong step by step, hindi kasi yung minsan siyempre mahirap kasi yung gusto mong makakuha ng view o kwan, shortcut mo kagad yung tapos mahirap na. Maganda yung daanan ako process kasi may mga kwan na ngayon yung kwan. Minsan kung gusto mong short video gayon o kwan yung pinapanood yung sabi ni yung misis ko ganito gawin mo sabi. Hindi man ako kwan maski mag-edit o sa kwan minsan sa pagod din galing trabaho siyempre asikasuhin mga pamilya mo yung mga anak. Pwede mo sila, lalo pag online study sila ngayon. Mga iba, mga nakaraang buwan, nag-decide yung mga school kung pupunta yung mga estudyante sa online school o mag-ride sila sa bus. Ganyan din po yung mga anak dyan sa Pilipinas. Lalo pag yung mga anak natin sa Pilipinas o mga kababayan nating OFW, maganda pong pahalagaan po nila yung yung pagsusumikap natin sa ibang bansa para makatapos sila para sa kanilang future o greener pasture ba kung plano nilang mag-ibang bansa. Ang ibang bansa talaga kailangan sakripisyo. Istis lang, malayo ka sa pamilya. Tapos pag sa part ng Asia, Middle East o saan mang bansa gusto natin, kailangan dasal palagi. Panginoong Jesucristo ang kasama natin. Yung mga iba kasi yung maobserbahan ko may mga problema. Magi-fellow gatherings kayo, mga kababayan natin. Huwag lang yung sobra ba. Dapat bawat kan may limitasyon. Pag nasa bed ko, magbasa kayo ng libro, makinig ng mga paborito nyo mga music ba. Tapos condition pala, tapos prepare ng pag diretso trabaho. At bigyan yung pagkakataon yung katawan nyo, wag yung sobrang trabaho ba. Para pag sunod na linggo, araw, pag diretso kayong ilang araw na trabaho para makapagpahinga, kain kayo ng medyo may protina, ganyan. Wag lang yung sobra-sobra sa mga karne ba. Para ganda rin sa katawan. Para pag ready to work na, may energize uli yung katawan ba natin. Masigla, kondisyon ko lagi. Tapos pag yung medyo naramdaman yung iba yung sa katawan nyo, lalo pag medyo linalagnat nyo, take vitamin C tapos gamot ka agad para ma-anticipate yung sa katawan. Kasi pag malayo kayo talaga, kayo lang nag-asikaso sa katawan nyo, mahirap. Minsan yung mga ibang kamag-anak natin sa Pilipinas, hindi na naiintindihan yung sitwasyon sa ibang bansa, ganun. Pero pag maintindihan nila, kasi ilang bansa na rin napunta ko kasi, tapos nag-advise din ako sa mga kapwa Pilipino. Tapos kung may mga online na mga Bible study, attend kayo, yung mga fellowship, ganun, mga gatherings, ganun lang. Para hindi tayo
Excuse lang po. Kinuha ko po yung alarm eh. Yan. Lalo pa itong sitwasyon ngayon sa atin, iba-ibang bansa, ito nangyayari. Kailangan sakripisyo lang po. Pag lumalabas po yung mantika, yan. Punahan, ganito lang. Excuse me. Gusto po na din na magbakasyon sa sariling bayan natin kasi yung sitwasyon ngayon is lock. Makaka-recover din bawat bansa. Medyo nagbagsak yung mga ekonomiya bawat bansa kasi yung nangyari na yan. Trials lang yan, pagsubok lang yan. Makaka-recover bawat bansa rin. Pero it take times na makarecover ba. Init po tayo ng mga kabro, kabagis ng kape. Magkakapit po tayo.
Ito po, kape tayo mga bro. Kape. Pakuan po natin ito. Pagkakape ako, ginaganito ko kasi yung tinapay. As ganyan. Dadagdag po tayo ng uling. Ito yung ginagamit ko rito kasi. Sa kwan po ito, $12 eh. Sa ibang kwan. Minsan tumitingin ako, no? Umiikot ako sa iba-ibang nagtitinda ng uling dito ba sa Kentucky. Dagdag po tayo ng uling. Yan lang po, daan-daan lang po na pagkuhan. Konti ang ginagawa ko kasi pag medyo kumakuha na yung uling, nagdadagdag po ako. Kaya sa lechon, wag yung kuhan, basta medyo malayo lang, tapos continuous lang yung init. Okay na yan. Okay po tayo mga bro. Bakit? Tanggalin po natin yung apoy. Tuloy po natin yung kape. Bagay kung maglilitsyon po kayo, kung birthday ng mga anak niyo o pamilya ninyo, ang payo ko lang, lagyan nyo ng maraming ingredients para mas masarap. Kung dyan sa Pilipinas kasi ikot-ikot lang, hindi na kayo magkuha ng magkanbas ng baboy dyan sa probinsya kayo, mas makakamura po kayo.
kaunting ko lang, ilang 3 oras, ganyan. Depende po sa kalaki ng baboy po. Pwede kayo maglito ng baka, kambing, pwede rin po. Itong paglilitsyon po ito kasi. Pero nakakonekta ulit tayo. Nasa labas po kasi. Puputol-putol yung siguro yung sa sign yan. Sa signal mo. Check ko lang yun sa loob. Oh, yan. Ito po. Pa tayo. Yung pero natin. Tinggalin po natin yung para hindi dikit-dikit. Maubusan ako ng kwento rito. Wala ko na. Yan po, yung konpo natin. Butol kanina. Yan, continuous. Nawawala yung signal kasi rito. Ayun, ito yung ko natin. Nandun, mayroon pa akong isasampay doon eh. Tingnan nyo. Yan. Nandun po yung isasampay ko po mga. Kailangan nakatutok po sa ito. Maganda kasi rito open yung wala namang bawal dito kung anong gawin namin dito sa area namin kasi wala po kami sa subdivision.
Dito kasi sa US, pag nasa subdivision ka, ang daming bawal, sisitahin kayo nung mga homeowners association ba? Yung mga reklamo ng mga kababayan natin na iba. Gusto man nilang magpader ng mataas, maayos, o yung magtanim-tanim, wala. Minsan pinapatanggal ko nila. Tapos may limit yung height ba ng pader. Dito kasi, subdivision na sa likuran namin, diyan. Napadera na po yan eh, yung na-mortgage namin to, pero yung dito, magpapadira sana ako nung mga nakarang araw, sabi ng kapitbahay namin. Oh, bro, sabi sa amin, puti yan, magpapadira ko rito. Oh, yan, nakatipid po kami ng kwan. Salamat sa Panginoon kasi bawat piraso, depende sa yung kahoy, yung piraso, yung mga kahoy na kuan, yung pinapader ko dyan sa harapan dito sa side. $1.98 ba? Yung, ganito po yun, no? Ganito po yun, $1.98. $1.98. Ganito. Mga kanito. 6 feet yan. Pinagpapadir po yan eh. Kuan na po yan mga kabro, mga kabagay sa treated na po yun eh. Pero yung may mga makakapal kasi $3, isang piraso. Tapos pag mineasure mo yung kahaba, yung kuan niya, parang yung kuan ba, length by width, i-multiply mo. Yun ang result ng kung ilan ang ilalagay mo, parang hollow blocks din. Pero ikukan mo lang, kahaba. Mga pataas, gano'n, may pahilira, gano'n. Mahal talaga. Dito may tanim sa susunod na araw, magtatanim ako. May binigay sa amin yung mga seed ng mga saluyot ba. Tapos nagtanim ako ng kanyang gabi, panggata, pang sinigang. Sa saluyot kasi pwedeng mong adobohin, pwedeng konting halo mo sa konting sa gulay-gulay. Tapos mag-ihaw ka ng bangos o isda, ihalo mo yung saluyot o labong. Yan ang mga kuan sa tapat ng saluyot. Mabitamina sa katawan din. Kaya ko to may saging. Yan, kaya yung kung sa mga susunod na video alternate kasi minsan pagod sa trabaho kaya hindi ako nakakapag-upload yung pang mga luto-luto, pero magluluto ako ng iba-ibang ingredients, iba-ibang recipe ng Luzon, Visayas, Mindanao, hanggat yung makakayo kong iluto ba yung nalalaman ko. Tapos sa yung niluluto sa restaurant nung araw, nung nagluluto ako sa restaurant, iba-ibang napasukan ko rin dito sa overseas eh. Nag-UPS ako mga ilang taon, nag-nursing home. Tapos napunta ko sa 3 dealership company ng mga sasakyan. Nag-aayos kami, nagdadrive mga ganun lang. Kung hindi ka mapili ng trabaho rito, makakaipon ka. Pero kailangan din, yung mga iba kasi nagti-triple job sa ibang state. Sabi ko, may iba-iba kasi yung cost of living sa ibang state eh. Dito sa Kentucky, sa Louisville, 6% lang yung tax. Yung sa medyo, kung yung napuntahan ko, yung masyal kami sa ibang state, sa mga kamag-anak namin, yung side ni Mrs. Yung
kung dito comparing to ibang state, nasa middle ba kami yung sitwasyon. Hindi sa mataas, hindi sa mababa, nasa tangent lang. Tamang-tama lang yung sitwasyon ng pamumuhay. Tapos pag yung mga bilihin, hindi po ako nagkupan sa iba-ibang kuan. Lalo pag sa Asian store. Umiikot po ako sa iba-ibang store, pati sa Chinese, Hispanic, Indian. Diyan ka makakapili ng yung mga magagandang kuan, gusto mo yung mga gulay-gulay, ganyan, mga murang kuan. Kasi hindi pare-parehas ang presyo ng kuan bilihin, pati yung mga Filipino store. Yung product yun, may mga iba, may mga expire, kaya i-check nyo po. Ano pag nasa overseas kayo, may na-observan ako yan. Minsan hindi ko na rin sinasabi, hindi ko na rin binabalik. Sabi ko minsan, balik ko nga ito kasi expire eh. Ayaw ko na mamapay yung mga kababayan natin na nagtitinda. Tulong na lang yun, ipag-pray mo na lang sila. Dapat, kailangan din pag nagkukan ka, dino-double check mo yung mga expiration, tinatanggal mo. Pwede mo namang ibalik yun sa kun eh. Yun sa kung saan mo in order, yung nag-deliver sa'yo, papalitan nila. Kasi kailangan din ma-avoidan natin yung mga kuan ba, para hindi tayo, para walang masabi yung mga kababayan natin, ganun. Ang po natin ito. Tubig yan. Yung mga kuwari ito. Yan kasi marami akong na-obserban kasi na yung mga kababayan. Sitwasyon bang paganunan, ganun, kung anong tingin kayo. Ako hindi ko na pinapansin yun eh, kung anong sinasabi ng mga kababayan natin ako, kung anong, basta tuloy lang yung trabaho, kung anong sitwasyon mo sa buhay. Kunting ipon, masikaso mong pamilya mo, trabaho mo, ganun, kung anong ginagawa mo. Kung anong yung sinasabi nila o yung mga, minsan may mga inggit-inggit yan, hindi maiwasan dyan. Nung nasa Taiwan ako nung araw, dyan, sa part ng Asia. Talagang maaari, iangat mo yung Pilipino. Huwag yung minsan kasi na-obserban ko yung mga iba, mas hindi lang sa, pati sa Europe, yung saan kami galing. Yung mga naggaganunan, yung mga Pilipino, pero hindi ko pinapansin yun. Basta mag-pray ka lang, tiwala sa Panginoong Yesu Cristo yun. Kung ano yung narinig mo dito, ilagay mo sa tainga mo dito, papasok rito, ilagay mo doon. Huwag mong absorbin yung kwan para hindi ikaw ang kawawa ba. Kung may kwentuhan, ganyan. Bawat country na mapupuntahan mo, kung namang bansa ka o ano mong lahi, yung makakasalamuha mo, pakisamahan mo sila. I-check mo yung ugali nila, tradisyon, pero may limitasyon bawat pakikisama. Huwag yung sobra-sobra, minsan sobra-sobra o konsay, nasamantala yung mga iba. Ganun. Maganda yun, may experience mo. Magpapalitan kayo ng mga ideas, kwentuhan sa mga tradisyon ng Pilipino, ibang lahi, ganun. Kasi pag nag-blend din yung friendship nyo, maganda eh, maski anong lahi yan. Ito mga ikon natin ito mga
nga. Kung yung sumisingaw yung mga ingredients, mga herbs. Yan po. Yan. Ito po ang turn natin. Pahirap po natin ya. Kasi pag tumutuloy yung mantika ganito, gaganon lang oh. Kalimitan kasi rito pag naglilitsyon yung siguro yung pinapakain nila rito, yung mga food na doon, the food that they're feeding here sa mga baboy, kaya ganun. Sa atin diyan kasi sa mga baboy pag napakain mo na yung lalo pag nasa probinsya ka, yung mga parang gulay-gulay o ng mga saging, sa gitna ng saging, yung mga kamote, kung anong kan, masarap po yung baboy, mga organic. Masarap yung lasa po eh. Dagdag po tayo ng uling-uli. Parang ginagamit dito. Sa atin kasi pag uling, nakalatag lang eh. Dagdag po tayo ng uling para hindi gaano mga konito. Wait, i-double check po natin. Maganda rin yung mga ganito, YouTube. Yung mga kababayan natin kasi mga kung saan kami nag-subscribe, yung mga kon. Kasi tigi-isa kaming account yung mga anak namin ito kay Mrs. Pag nanood kami, dire-diretso. Lalo pag galing sa trabaho, makapagpahinga ng weekend, diretso yan. Iba-ibang channel kung saan kami nag-subscribe, lalo yung mga kamag-anak namin na may YouTube channel. Diretso yung support lang pag nandiyan sa Pilipinas. Pag diyan sa Pilipinas, talagang pasalan sa iba-ibang probinsya kasi dinidevelop na yung bawat probinsya niya. Naobserban ko sa news, sa mga iba-ibang social media, mga ina-upload nila.
Yung mga proyekto ng bawat province ba, barangay. Okay, maganda kung bawat province at barangay na-improve ng mga no ma-improve dagiti umili mayat ato ti pagpasyaran dagiti turista kakailan kakabagyan nga sabaling ako tapos dati sa baling ili they came from another places and visit different barangay cities. Maraming na-develop na kung dyan sa atin ngayon kaya maganda. Pero pag okay lang yung chaos ito, yung nangyayari na nararanasan natin sa ibang bansa, mas marami pang pupunta riyan sa Pilipinas na foreigner. Mga kababayan natin pang foreigner, ganyan. Bibisita sila dyan sa Asia. Yan, ito po. Ito palagi ang nahuling kon eh. Dito sa may piton yan. Palagi pong kon yan ha. Huling naluluto eh. Ham. Dagdag ko tayo dyan. Ang paglilitsyon, matrabaho rin eh. Kailangan sakripisyo. Yung lechon o roasting pig. Pero a lot of stuff, a lot of ingredients. Lalo pag yung nagninegosyo ka yung ganito dyan sa Pilipinas, talagang maaga ka. Dapat maaga ka na magising, yan. Pag-prepare ng mga ricado mo, ingredients sa loob ng kwan, tapos magtatay. Maganda yung iba kasi kung may tauhan ka rin, maganda. Alalayan mo na lang. Nilagyan ko po ng aluminum foil yan para hindi gaano maluluto pa agad ito eh. Yung pahinga. Yan, pataas na rin yung araw. Ito. Kailangan na matinding sakripisyo pag nabuborsis ka. Ang lang kasi dito sa US o sa ibang bansa katabi ng US, talagang magbabayad ka ng kuan yung bahay mo, nag-mortgage ka o apartment, tubig, kuryente, ganyan. Mga iba kasi sa ibang apartment free na yung tubig o kuryente. Pero ang kaganda rito kasi maski may edad ka na, kung hanggat kaya mo magtrabaho, i-hire ka nila. May
Yung mga iba, maski may kapansanan ka, walang discrimination rito. Maski anong gusto mong trabaho, basta kaya mong pasukin o makapagtrabaho ka, ganun dito eh. Pero dyan sa Middle East, ang kagandahan din dyan, free yung housing ninyo, makakapag-ipon kayo. Tapos yung pag yung big bakasyon ninyo after ng contract, may free ticket yun eh, round trip. Pag gusto mong mag-renew ulit, yun ang advantage ng kwan dyan. Nasa kababayan natin na nasa Middle East o part ng Asia. Pero kung na may ipon ka na at magbabakasyon ka sa Pilipinas, todo bigay yung kuan mo, pagkukuan mo sa kuan, pag hindi mo inisip yung pinaghirapan mo, pagdating mo doon, ilang linggo lang, ilang araw, wala ka ng budget. Balik ka ulit sa kuan, magtiis ka ulit. Kaya kailangan, maski yung ano man ang trabaho mo sa ibang bansa, mga kabro, kabagis, kailangan mag-invest ka maski pa paano. Tapos wag mong palaging magpadala ng itodo bigay mo, padala sa pamilya, kamag-anak. Bigyan mo lang yung sapat na budget, basta ma-maintain lang nila yung buwan-buwan na para sa pamilya mo, okay na. Importante yung marunong, kung may pamilya ka doon sa Pilipinas, yung asawa mo, kung marunong mag-savings, maganda, mas konting negosyo, mas okay rin yun. Tapos yung sahod mo, kailangan magtabi ka. Para pag uwi mo, may ipon ka. Yung mga iba kasi may forcible saving yan eh. Na tinatabi ng company. Pagkatapos ng kontrata mo, ibibigay yun. Iba pa rin yung, wag mong asahan yung babayaan mo, basta tuloy-tuloy yung trabaho mo. Pagkatapos ng kontrata, pagkunin mo, ganun. Tapos yung sahod mo every 15 years o buwan na ng sahod mo riyan, mag-ipon-ipon ka lang, ipon. Basta konting may tatabi. Yun lang, para maipon lahat. Mayroon kasi yung habang medyo bata-bata pa kayo nag-overseas, kailangan mag-savings kayo, lalo pat binata at dalaga kayo. Pag ready na kayong mag-settle down, stable ang bawat isa, mas maganda para sa future ng pamilya, yung anak, para sa kanila yun. Yung mga iba kasi na-obserban ko rito, siyempre bata pa sila maski may pamilya, yung gano'n lang. Parang happy-go-lucky pero mahirap din yung ganun. Kung nasubukan mo na yung binata ka, dalaga ka, pero pag yung magkakaedad-edad ka na, kailangan mag-adjust ka rin. Hindi palaging todo bigay, ganito, ganire. Siyempre tatanda rin tayo eh. Kailangan punas-punasan ko ito para magkuhan yung kanya, hindi didikit ba.
Kasi mas maganda kung may investment ka, lalo pag nag-overseas ka, may investment ka sa Pilipinas. Maski nagkaedad ka na, o hindi, kung maaga kang nag-invest, mas maganda. Nakikita mo yung pinaghirapan mo. Ngayon, mas maganda ang loob mo ba? Nakikita mo yung mga pinaghirapan mo. May enjoy mo yung kuan. May enjoy mo yung pinaghirapan mo. Lalo pag nagtutulungan kayong mag-asawa, no? Ganyan. Hindi, nagkukuhan po ako ng kuanan, konting mantika lang. Pero mamantikahan ko yan, ilang kuan, kulang isang oras tapos magpapahid ako ng mantika. Konti lang. Yung sarili niyang taba, ang pinangpapahid mo rin, yung mga lumalabas. Yung mga iba kasi, yung sabi nila, yung kuan daw, yung gatas. Tapos yung mga toyo, soy, pangpahid doon. Pero nasubukan ko yung kuan, mag-iba, lalambot yung kuan, magkaiba. Siguro dyan sa Pilipinas kasi yung weather, yung temperature is warm, kaya maganda mag-lechon. Dito kasi paiba-iba eh, mas kay ganitong araw, umaga mag-start ka malamig, mamaya mainit, tapos malamig, tapos init, tapos ilang oras lutuin. Ito ang namimiss ng mga kababayan natin eh. Kaya nagganito ako, sinubukan ko I tried pound for pound para malimitan bawat family 1 to 3 pounds para makatikim lahat. Yung talagang gustong mag-order. Kasi pag bobo, mahirapan talagang mag-order, yung talagang pinag-ipon at kayang gustong bumili talaga, tapos yung mga ikakasal, ganun, yung talagang mag-birthday tapos gusto ng lechon, yun. Madalang yung naglilechon rito, na-obserbahan ko eh, dito sa Kentucky. Depende na rin yung matiisin na mga naglilechon na ganito. Wala, yung mga iba huminto sila eh, naglilechon. Ako kasi hindi lang lechon yung kuwan ko eh. Hindi akong magluto ng iba-ibang putahe sa bahay. Isinishare ko sa church. Ngayon, yung may nag-suggest sa akin, ba't pwede magluto ka na lang kuya, bro, o ganito, sabi nila sa bahay, sa mga kamag-anak ko, kaibigan. Para may share mo yung tapos bibilhin. Yung mga ibang kababayan natin dito, mga bata-bata pa, meron na rin silang magluluto na sa mga apartment, sa bahay nila. Maganda kasi mas magandang ganon, bawat kapwa Pilipino, maski anumang lutuin nila na klase luto, from Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan man sila galing, kailangan tikman natin yung luto nila. Huwag yung i-down ba. Mga lutong Pinoy, kailangan iangat natin. Kasi yung naobserban ko sa iba-ibang bansa, halos magkakaparehas lang natin, luto, yung ingredients lang, tapos yung pangalan kasi. Kaya kumukuhan sila yung pangalan. Pero pag kinuhan mo sa atin, halos ganun na rin kasi kailangan yung luto natin talaga medyo may para manon ba sa ibang bansa. Bagay yung mga ibang luto natin na kilala na, pero mas kaunti pang iangat yung kung paano iangat yung maraming kulinaryo kasi mga nag-aaral na chef sa iba-ibang school na ngayon.
Tapos may mga libro pa sila, mga libro na kon. Marami din tayong matututuan eh. Pero bawat pagluluto, maski anong class, marami man ang ingredients o konti lang o napakasimpleng luto lang. Ang importante po talaga yung lasa. Nasa pagkukuha lang po yan. Nasa inyo po yan na pagluluto. Tagal pa yan, mamaya pa maluluto. Agang nabiyak yun, oh. Siguro sa init. Walang singawan yung ingredients pa. Siguro sa susunod bubuksan ko. Kaya maganda rin ito. Tis lang sa paglitsyon, mainit, mamaya malamig. Paglalayo ka rito, medyo malamig. Pero mamaya na, tataas na yung araw, tumataas na. Alas 8, alas 9 na ata. Alas 8. Yan, ganyan po ang kwarito. Ang buhay natin sa overseas. May mga gathering ng mga Filipino rito sa tuwing December, pero iba-ibang pangalan. Naobserbahan ko rin nung hindi pa nag-chaos, hindi pa nagpandemya. Yung mga iba-ibang naobserbahan ko, ibang grupo ba. Minsan may nagkanya-kanya na dati ang Pilipino maganda sama. Pero yung na-obserbahan ko sa Europe nung tumira kami sa Europe for yung first Filipino independence na ko. Hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin sila. Maganda yung yung foundation, yung sama ng Talagang nakikipagtulungan. Mapay-present nila yung sayaw ng iba-ibang tradisyon sa atin ba. I-present sa entablado. Tapos sinusuportahan din ng mga ibang organization, yung mga sa Ireland nung araw, sa Europe, part ng Europe, sa UK, ganun. Dito, hindi ako nung araw, nung dumating ako rito, yung mga ibang nakilala kong doktor, ba't di tayo mag-organize ng mga ganito, sabi ko. Para makilala naman tayo rito, ma-present natin, tapos magkaroon ng sariling newspaper para makilala yung tradisyon natin na Pilipino. Hindi, parang iba yung minsan din ako nagsasalita ba. Yung mga ganon, yung mga kababayan natin. Minsan iba-ibang napupunta ko, iba-ibang gathering din dito. Pero nag-observe ako. Pero diyan na lang sila. Na-spray na lang sila na mabago yung sitwasyon ba. Yung itong lechon kasi minsan sa farm, pag pumunta ka sa farm, may mga kakilala kong may mga ganito baboy, minsan doon kukunin ng araw pa ganyan kukunin ko yung baboy live, tapos birthday na anak namin noon,
Lagay ko sa loob ng CR, magsasanos ako sa apartment pa nung araw. Lalagay ko sa sako, tapos yung bunga ng baboy, gano'n na, tutusukin ko yun. Kakatayin ko na. Pero hindi ganito lesson, iba-ibang rekado po yan. Pero pag sa farm, sa mga slaughter, i-check up ng USDA, yung kanong government rito, tatanggalin yung lamang loob po, lahat, i-drain yun. Ibubuksan po yan lahat eh. Pero pag doon sa kwan, pwede mong saluhin yung dugo, yung mga kunin yung mga ibang laman loob, yung mga ibang intestine, ilagay na lang sa lupa, ibinabaw na doon pag sa farm. Kasi pag magtagal din po, magiging fertilizer din po. Medyo may strict po sila rito. Natin uli. Tingnan po yung kon, wala po tayong sa hirap, mahirap na pag copyright. Alaga nito. Binabantay-bantay lang. Ito maglilitsyon. Talagang sakripisyo. Ipon po natin ito sa ulo mo ito. Tiyak po yung korito sa pare. Yan. Paid. Naglilitsyon talagang tutukan mo eh. Tutukan mo ng kung yan. Ganyan po tayong kung. Oh, mababang pintuan ito. Mahirap ako magpinto kasi sa kuan po, kung saan man bansa kayo mga kabro, mga kabagis. Ingat lang po, tiwala sa Panginoong Jesucristo palagi, tapos yung mga manonood ng video ko, tapos yung mga ibang video ko, hopefully na tangkilikin po ninyo. Kasi sa akin kasi yung mga ibang subscriber na kung saan man ako nagsusubscribe kaming magpamilya, talagang pinapanood po namin yan, tinatapos yung mga advertisement nila, pang support lang sa mga kababayan natin na Pilipino na doon sa Pilipinas. Yung mga kung saan kami nag-subscriber, madalang po kaming magpa-shout out, ganun, mag-comment. Siyempre dala ng pagod galing sa trabaho, sa pamilya, nanonood na lang po kami, madalang po kaming pero nakatutok po kami sa panonood ba sa kanila. Lalo pag yan yung mga taga Bukana dyan, taga Nasugpo, Nasugpo, Batangas yan, mga Soward family yan. Bye. Tanaw ko ang mga video ninyo ba dito sa Amerika. Magkakasunod na yon kung ano, tapos yung mga ibang sinubscriber namin, dire-diretso. Natutuwa kami kasi nakikita namin yung mga ina-upload nyo riyan.
Maganda kasi dyan, pag nag-upload kayo dyan sa Pilipinas, may YouTube channel kayo. Kaming mga OFW na kababayan nyo rito, iba-ibang bansa man, naroon kami saan man, may mga foreigner, mga nakapag-asawan, mga foreigner. Mas gustong gusto nilang, maski anong i-upload nyo dyan, gusto ko na, maski small YouTuber kayo, malaki. Small vlogger na kagaya namin na nagsisimula pala na ganitong sitwasyon, nag-active. Maraming manonood dyan sa Pilipinas, lalo-lalo na may feature nyo yung mga probinsya ninyo, mga yung pang-araw-araw na ginagawa ninyo, ganun. Tapos diskarte na lang yan, nakikita ko kasi yung kasi may mga nag-a-advise din sa maggawa ng channel yan, obserbahan nyo po sila. Pero para sa akin, ang advice ko rin yung mga gagawa pa ng ganito, mga magiging future vloggers, mga binata talaga o may mga asawa na o iba-ibang probinsya. Gawa po kayo ng channel para bawat Pilipino maangat yung sitwasyon ng pamumuhay. Kasi konti lang mga vlogger na mga Pilipino na kikita ko sa mga social media ba. Maswerte na kung meron 2 million na mga Filipino vlogger na sulit na Pilipino. Pero kung kasi ilang milyon tayo dyan sa Pilipinas, kung bawat probinsya may mga nagbablog, maganda ang mga nagbablog para mapanood natin dito sa overseas, sa ibang bansa na kababayan natin. Habang tumatagal, makukuha din yan . Tapos yung mga tumutulong sa mga small vlogger, mga nagbablog ba, kababayan natin. Salamat sa inyo at God bless. Natutulungan natin mga kapwa kababayan natin. Yan lang, makukuha ko mga kabro, mga kabagis. Marami akong na-obserban din . Yung mga iba nakikita ka, nagla-live na lang. Minsan nahiya ako kasi na hindi ko alam. First time pa ako mag-down ng link kung ano-anong siguro konting practice pa. Tapos makikipag sa mga iba kung saan magbisita ng channel. O kasi mas anong channel binibisita ko, iba pa rin yung kung saan man ako nag-subscribe sa mga sinubscribe ko mga kababayan natin, mga ibang tao, pinapanood ko. Balik-balikan. O kasi pag yung sinasabi nilang organic kasi kagaya sa amin, nagpamilya. Pag sinabing organic, tutukan namin po yan. Mamaya babalikan ulit, tapos iraran namin yung video nila, magandang tignan, pabalik-balik ko yung tapos mga minsan pag hindi mo nakuha yung upload nila, halimbawa nag-upload sila ngayon, marami nang nanotas na huli kasi yung oras dito iba medyo minsan late na o minsan hindi maagang mag-comment, so ganun kaya pinapanood na lang namin. Salamat tayo sa Panginoon na marami silang ina-upload dyan sa Pilipinas, mga kababayan natin, mga kapro, mga kabagis dyan. Na pinapakitin nila ang sitwasyon sa Pilipinas ba, yung pamumuhay nila, pang araw-araw na gawain. Yun. Yan ang ko nakita ko sa nung nagsimula na ito, mga dumami ng mga vloggers ba, yung mga yan yung para sa akin, yan yung mga tunay na yung mga totoo ba na yan yung sinasabing field reporter talaga, yung line na tinututukan mo, yung walang halong kasinungalingan ba, live na makikita mo kung anong ginagawa nila, nire-report nila, yan maganda.
Madami na yung kwan. Ito po kasi yung daan dyan, papunta roon kwan papuntang interstate na po yan, papuntang pag ganun, I-64, I-71, 79, papuntang Pennsylvania, New Jersey, New York. Dito naman pa south, papuntang Alabama, Tennessee, Florida yan. Gawin ron sa downtown, papuntang Chicago naman, pa north. Illinois. Una natin itutuloy ko po yung manood lang po kayo mga kabro kabahis, itutuloy ko lang yung saglit lang ko na ikon ba magsasampay po tayo para kasi manandyan na yung araw Dadagdag po tayo ng uling, tapos yan sampay po tayo, magsasampay po tayo yan yan, sampay po. Yan po, magsasampay po tayo. Tuloy po natin yung kan. Check muna ito. Manood lang po kayo mga kabro, bakabagis. Tuloy ko po yung sinampay ko po.
Yan mga tapos na po tayo nagsampay. Eh, natapos din ito. Tuloy natin ito. Yan, para tukod po natin ito. Okay, nag-start tayo. Ano, shit eh. Tukod po natin yan. Yan po natin ng konti sa kabila. Yan po yung pa natin. Oh, sorry. Ito po. Ito natin. Okay, ikukuhan po natin ito. Yan. Tumutulo yung yung ingredients, yung katas po. Loob. Yan, ito pong kuhan. Ituloy po natin ito. Salamat po sa mga nanonood, mga kabro, kabangis. Ingat po kayong lahat po yan. Wala na po ang gamay ito. Talagang lechon na po ito eh. Yung sa maluto na po yan. Ingat po kayo kung saan man bansa kayo nagtatrabaho. Palaging magtiwala kay Panginoong Jesucristo. God bless you all. Sa susunod na vlog po ulit o mamaya i-continuous ko yung one. Sige po, nag-almusal.